Welcome back mga ka-studio to another mukbang. Today's episode po we have Mr. LIEMPO Lechon Manok at LIEMPO Overload Mukbang. Yung Sobrang dami nito. dami. Tag-isa kami, isang Tag-isang LIEMPO at chicken. isang chicken. Sa akin din dito. Sa iyo yan, Dam? Oh. Kaya yan? Tingnan natin kung maubos ba ito. Meron pa mga cuts dito. Mga chop na lechon manok at liempo. Ito din po yung sausawan namin, no? Yes po. Tag-isa kami ng sausawan. Tapos meron pong rice dito. Mm. So, tara mga ka-studio, hindi natin ito patatagalin. Pray po muna kami. Thank you, Lord God, sa food, Lord God, sa blessing, Lord God, sa guidance, sa protection, Lord God. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Ito palang LIEMPO mga ka-studio, ito yung mga paborito namin in-order tuwing sahod ba? Kasi mabilisan lang ba? All-time favorite talaga ito. Pag makadaan kami doon sa may natawag eskinita. Eskinita. Dito Sa sa lungsod ng lungsod namin. Cordoba. May makita kaming Mr. Liempo, bili agad. Madaming naglilinya ba, no? Madaming pumipila. Oo. Pero yun na, mabilis kasi nagluluto sila agad ng madami ba? Tapos masarap din mga kastudyo. Tuwing Sabado talaga madaming binta, no? Oo. Kasi yung sahod ng mga kuhanin ba, yung mga nagtatrabaho na yung sahod ay weekly ba? Lingguhan yung sahod ba? Oo. So Sabado sahod, so ang daming bumibili talaga. Pati kami bumibili. Lagi Pag walang kami luto. bibili ng Mr. Liempo talaga. Oo. So tara, ito ning tilawan. Tikman natin to. Diri ta. Sige. Ganito yung mga luto nila. Oh. Ang laki. Yung crispy ba? Crispy palagi niyo. Gawa na to. Balat muna no? Dito lang ako. Kain po. Crispy ah. Naghiwala yung laman sa balat. Parang si Charon. Wow! Ito talaga yung lagi naming binibili no? Tuwing wala tayong ulam ba, tapos gutom na. Gutom na kayo ba niya? Way suwa ah. Dagan na rin sa lungsod na Mr. Liempo ito. You know? Masarap talaga yung LIEMPO, no? Sarap talaga. Grabe yung balat, oh. Crispy Liempo talaga. Crispy Liempo. Tikman namin mamaya yung lechon manok. Pero talaga yung lechon manok nila napaka-juicy. May preso sa sila, no? Sarap din yung susi sila, ba? So, nilagyan ko ng kuwan,
sili para mas lalong masarap pa, sumarap. Yung sauce nila na ano, lasa daan. Mm. Pero ganahan kag halang, ng kag sili. Ilang sauce, halang gamay raman. Tikman natin yung manok. Tag-iisa tayong to, ha? Grabe, dami pala. Yan o. Wow. Lambot no. Tapos juicy sa loob. Wow. Mo yung ganahan sa ilaha kay nagitimpla ilawon ba? Merong lasa yung loob talaga ba? Marinated kasi to. Mo nung araw yun na permi magpalitan, no? Yung lasa niya nanuot talaga. Nuot sa laman. Ato nang tiwaso ng nang kuan be. Crispy be. Muni mukbang nila. Ang dami. Juicy no? Tapos magbango na, magbango. Mm. Ganito yung mga pagkain na the best sa dalhin sa dagat. Oo. Unplanned na ligo-ligo dagat ba? Unplanned swimming, wala kayong naluto. Bili agad. Solve na nung pagkain. Di na ka masigsugba ba? Luto na daan. Baw na lang. Kargado doy, yung kay. Sarap sa sakang ng Mr. Limpo eh. Daming ko. Yum. Maubos kaya natin to? Hanggang sa busog lang. Kasi itong mga ganito kalaki talaga good for 3 to 4 no? Or 5 to 6 ba? Isang buong pamilya talaga ba? Isang itong manok, isang buong pamilya, kaya na. Tapos kinakain lang natin. Tag-isa. Ang sarap ng balat mo.
Grabe talaga. All-time favorite talaga namin to. So far po, ito pong pinakamasarap na natikman ko dito sa amin. Yung Dito sa Mr. Toronto. Limpo. Ito sa Cordoba ba? Sikat kasi sila, no? Sikat lang. Dami din nilang branches ba? May planta nga sila dito sa Cordoba. Yung proven na talaga sila din na masarap kasi hindi lalago yung business nila kung hindi masarap. Nationwide na sila, no? Mm. Tapos, tumatanggap na sila ng, ano? Yung franchise, no? Hindi ko lang alam sa Cebu kasi meron ma. Pero halos kadalasan sa kanila yung kuha Sa Cebu. Hmm. Pero yung pag outside Cebu na franchise, ano? franchise na. Kasi dami na akong makikitang Mr. Limpo dito sa Region 7 ba? Mm. Excuse. Parang busog na ako ah. Kaya pa. Galing talaga pagkatimpla no kasi kahit yung breast part malasa pa din ma. Kung maubos yung buong manok ko. Ubos yung rice. Best ubusin ng rice eh. Oh. Inom na. Harap. Dito ako sa breast part. Oh. Mukhang hindi kaya ubusin. Nabusog na ako mga studio. Ako din. Tabi mo yung mga buto doon. Kahit itong natira, kaya naman niya mamaya. Ayun sa'yo, mga buto nung yan, sa gilid. Mm. Lagay mo yun doon sa gilid. Manalo po, grabe. Ang dami kong nakain. Pati yung mga kapatid ko, kontin lang yung natira ba. Grabe, naubos mo yung isang limpo. Naubos ko isang linggo. Pero yung Sa manok, amin, yung manok nga, muntik ang mabuso. hindi ko naubos yung manok, no? Mhm. Ito na lang, last bite, yung breast part ba? Masabi ko, masarap talaga yung Mr. Limpo. Proven talaga, tested na masarap. All-time favorite namin yun eh. First time natin ng Mr. Limpo, no? Nagmukbang? First time namin to. Pero palagi kaming bumibili sa tindahan nila ba. Kasi, First time namin na i-video na na-video ba. Tsaka ganito kadami oh, grabe. Excuse me po. Wala sa binibili namin isang manok, isang limpo lang. Tamang Panalo na, solve na isang buong pamilya ba.
Kasi maganda kasi yung combination, yung perfect partner. Busog na ako. Okay. Hindi kayang ubusin mga studio, kakainin pa din namin to mamaya. Hindi masayang po yan. Saka yung mabuto, pakain namin sa kuhan, mga Mga hayop aso. Oh. Aso nandyan din, madaming aso sa labas nagantay. Madaming aso kasi pupasok dito sa lugar namin ba. Nag-abang. Ayun. Maraming salamat po sa panood sa episode nito. Kita-kita po tayo sa sunod na video. Bye-bye!